Ito po yung ibang kasama namin. And guys, need namin magsuot ng life jacket kasi tatawid kami dyan. Dito na kami sa may ng Campo Ore. Campo Ore ba talaga? May mga bikers na dumating. Sa Alaminos. Taga Alaminos. Anong grupo niya? Sir? Panangan Bikers. Panangan Bikers. Kailangan yun talaga. Walang umagahan riders. Okay guys, magbihis lang kami at sasakay kami dyan. Tatawid kami. Ayan guys, naka-life jacket na tayo. Ayan. Life jacket para hindi tayo malunod. Hindi malunod. Ayan guys, tatawid kami dyan. Yung tulay nila hindi kasi gumagana at malapit na daw mabali yung kable. Bayad na po ito. 10? Bayad muna bago sakay. Ganun na ngayon. Kasi hindi tatakban, wag walang gasolina. Dalawa tayo ang isang bangka. Yan. Oops, mahulog. Oops, nahulog. I survived. Oh, kaway naman dyan, kaway. Bye-bye. Boss, baba ka na. Hayaan mo na yung dalawa. I can manage. Si Anta sa ngayon sa nangyayari. Oh, next. Tinulak. O, tingnan mo. Kandungin mo. Buka daw para balance. Oh, kaway. Bye-bye. Uwi na kami. Wala naman kayo sa Ayan, sige. O, sasakay na siya. Ayan. Ang pangalan mo, sir, ulit? Jan Paul, sir. Yan po. Kayo talaga yung naghatid. Pumunta ka po. Yan. Dito guys, tatawid kami dito. Yan. Yan yung bridge. Yan. Lapit na kami guys. Sa gilid. Hop. Okay. Dito na kami. Hey, thank you, thank you. Yung life jacket niya. Makukunin ko na po, sir. Kukunin niya na. Yung life jacket, balik niya na. Yung life jacket po. Okay, thank you sir sa paggatid. Ito po yung bali entrance nila. Ayan, nandito na tayo guys sa may Campo Ore. Ayan po, Campo Ore. Kaya pala Campo Ore kasi maraming nagpupuor. Ayan guys, oh. Ang daming sunog kaya Campo Ore. Hi po, kaway po kayo. Ayan, sila po yung nagme-maintain ng kalinisan sa Campo Ore. Sila po yung nagpupuor. Sila po yung nagsusunog. Malayo po yung sa amin, ma'am. Punta po kayo sa Infanta. Ayan. Infanta. Ayan, oh. Nagmahal na sakta, nagpuor. Pwede ba ako magpuo? Yes guys, bali ito yung pinakabukana ng Campo Ore. Napakaganda ng view.
Maraming mga cottage. Ayan. May mga kawayan din guys na sadyang dinisenyo. Ayan. Pabilog siya guys na pwede nating pagpicturan. Nakaharap ito sa may ilog na lalong nagpaganda ng view dito sa may Campo Ore. Dito naman sa part na to, sa dalawang magkadikit ng kawayan na upuan, dito po pinapaupo yung mga naghahanap ng jowa. Ayan guys. Maraming mga kubo-kubo. Ayan. Na available para sa mga gustong mag-rent at mag-swimming dito sa may ilog. Ayan. Jellyfish season ngayon. Swim at your own risk. Ayan guys. Ayan yung ilog. Diyan po pwedeng maligo. May mga naliligo na rin guys. May ding picture taking sa kabila. Ayan. At marami pa pong mga cottage sa bandaron. Ayan. Campo Ore. Sa part na to guys, may parang kubo-kubo din na kawayan na nakatayo lang na pwede din nating pagpicturan. Ayan guys. Okay guys, diretso pa tayo dito sa dulo ng Campo Ore para makita natin yung kabuuan. So sa part na to, parang may nest. May ginawa siyang pugad. Ayan. Ayan, may hagdan po siya guys. Akyatin natin. Akyatin natin at tingnan natin yung itaas ng pugad. Oop! Wow! May pugad. Picture nyo nga ako dito sa pugad. Ginagawa mo! Dito po sa taas ng pugad. Dito po lang ito makikita sa Campo Ore. Ang ganda rin langanin. Okay, baba na po ako. Tapos na po ako mangitlog. Ay, Ang ganda. thank you. Ang gagawa yun dyan. Nangingitlog. Next guys, dito sa may bandang dulo, may ginagawa pa yatang food court. Tapos may isa pang ano dyan. Uy, may mas mataas na pwedeng pagpicturean doon guys. Pero ito ang pinaka-the best dito sa Campo Ore na makikita mo. Ayan. Huwag mong ikulong ang sarili mo sa lungkot. Lumandi ka. Ayan guys. Makikita mo yan mismo dito sa Campo Ore. Ginagawa pa lang yung ibang pwedeng pagtambayan. Ayan guys, dito man sa part na to, stress wall, Mobile Legend, kabit, boss, online sabong, COVID, kupal, cheater, utang mo friend, chismosa, korap, lasenggo, silosa, mobe, friend zone, sahod, trabaho, paasa, shubing, Campo Ore. Yan. Dito lang po yan makikita sa Campo Ore. Yan, may mga duyan. Try nating magduyan.
Guys, nandito tayo sa duyan ngayon. Yan. Dito lang po yan sa Campo Or. Welcome to my vlog! Welcome to my channel! What's this? Sarap magduyan! And guys, may dalawa pang kubo dito. Tapos ito. Yung Parang sikaw. 4 packs. Maximum capacity yan. Paakyat guys. Meron pa sa taas na ito. Tapos ito yung kubo nila na up and down. And may pinaka kwarto pa sa taas. Tapos doon may CR. Ayan. Bali tatlo pala tong kubo na up and down. Ay, may campsite pa pala doon. Oh, may dulo pa pala. You know? And guys, may mga malalaking bato. Batong kalang. Batong kalang tawag dito sa ganito. Campsite. Check natin guys kung ano pang meron sa part na to. Sa dulo ng Campor. Yan, maganda po yung view. Ito yung mga bato malalaki. Ito po yung dalawang kasama ko. Yung tatlo pang kasama namin guys, nandun pa sa harap at hindi pa sila tapos mag picture taking dun. Okay. Maganda rin yung view dito, puro ilog. Yan, may mga nakalagay na duyan. Naka-ready na yung mga duyan para di ba may darating na ano daw? VIP yata mamaya. Guys, may duyan na net dito. Magduyan muna tayo. Ayan. Campo Or. Only in the Campo Or. Dito sa Bolinao, Pangasinan. Woo! Ito na yung pinakadulo guys. Ayan. Titignan ko sana yung ilan eh. Ayan guys, yung tropang Alaminos nandito rin sa Campo Or. Naligaw kami, napunta kami Bolinao. Bale, inimbitahan din natin sila sa race natin kung sakaling may matuloy ulit. Hi kay mama. Shoutout sa mama kong Shoutout kay mama ko. Mama, lukap lang pa alam ko. Naligaw ko dito sa Bolinao. Mama, kailangan mo na ng apo. Handa ko ang tagbinggit, bulinggit. Yan. Masarap talaga magbike na. Kasi nakakarating tayo sa mga ganitong lugar na kahit walang pamasahe. Bulinggit pa rin. Sarap magbike. Sarap pag walang ahon. Yan. Okay guys, thank you sa mga taga-Alaminos bikers. Yan. Hopefully makapunta kayo mga sir sa Infanta para masubukan nyo rin yung mga bikers doon. Yan. Durugin nyo sila. Okay. Okay, thank you sa Campo Or. Paalam na kayo. Bye-bye na. Oh, bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye guys.